Sorry sa inyo mga chikoy, welcome back sa panibagong video. At yes, kung nakikita nyo yung title, ito na gagawin na natin mismo yung pinaka-una nating setup. At pasensya na ako, medyo nag-e-echo pa dito dahil hindi pa masyadong ayos yung kwarto. Pero under process pa rin, which is yung new setup natin. Pero ipapakita ko muna sa inyo, bubuin natin mismo ang pinaka-bago kong gaming computer mismo, which is, ang build nito ay isang AMD mismo. Nag-switch na ako ng AMD kasi medyo late na ngayon yung Intel. Wala pa sila nagagawang bagong CPU. At the same time, mas maganda na yung performance ng AMD. At gagamitin ko to for multitasking at saka gaming. Ang AMD, sila yung pinakamaraming thread. So, bale, kaya AMD yung ginamit ko. For rendering, dahil maraming core, at the same time, marami siyang thread para sa mga multitasking at saka heavy duties. Okay, so, yun nga. I-breakdown ko muna natin mga gagamitin natin. Unang-una rito mismo ay yung CPU natin, which is ang CPU natin ay isang Ryzen 7 3700X mismo. Bali, bala ko sanang kunin is yung Ryzen 9 na yung pinaka-latest. Kaso, masyado pang mahal. Siguro kalahati ng presyo nito yung presyo niya. Grabe. Hindi, wala naman ng ganun kalaki. Basta pinag-ipunan ko ito lahat for almost 6 months. Then, ang RAM natin ay dalawang pack ng 16 gig mismo na Trident Z, DDR4 mismo. Pang AMD rin. Pwede rin pang AMD or pwede rin pang Intel to. Pero mostly pang AMD talaga siya. Okay, bali dalawa yan. So, bali mahigit 16 plus 16, 32 gig of RAM. At ang GPU naman natin ay walang iba kundi ang GeForce RTX 2060. Bali, ito ay 6 GB. Naka-overclock mismo siya. Bali, ang bala ko sana mag-go na sa 2070 or 2080. Kaso, napakamahal lahat. Tapos mahigit 30 to 40,000. Grabe, wala naman ng ganun kalaking budget. So, nag-go muna ako sa 2060, i-upgrade ko na lang siya soon. And then, nag-come up naman ako sa motherboard na X570 mismo, nag-gigabyte. Nag-come up naman ako sa X570 na Gaming X na motherboard mismo, which is, ito ay AM4 socket, pang AMD mismo siya kasi AM4 socket siya. Ito yung pinaka-latest na motherboard ng AMD na compatible din sa mga ibang AMD mismo. Then, sa storage, mag-go tayo sa 1TB na hard drive na Seagate Barracuda na nabili ko lang sa mall. Itong GPU tsaka itong SSD ay magkasama na, bali pack na siya. So bali, kinuha ko na, kaya nagkaroon ako ng SSD na 120GB na Samsung. At well, it's not the best SSD, pero hopefully it will do the job naman. Dito ko lalagay yung boot drive ko para mabilis mag-boot. Ito namang motherboard, pati itong AMD mismo ay magkasama sila ng binili ko. So ito mismo ang power supply natin ay RM1000i from Corsair mismo. At ang ating liquid cooler naman ay walang iba kundi ang Cooler Master ML240L RGB mismo. So mostly dito mga RGB yung gagawin ko. And lastly, yung case natin ay walang iba kundi ang rack halia mismo na kung saan ay may magandang cable management at the same time magandang airflow. Ayun, bali, bubuin ko lang naman to at kung sa system fan, bali hindi pa dumadating yung system fan natin pero RGB din siya yung parang ginamit ko dati. So yeah, so bubuin lang natin ito computer mismo at the same time, tignan natin kung ano yung tsura niya pag na-ayos mismo. So yun, tignan natin kung ano mangyayari dito. So either na ita-timelapse ko to or papakita ko kung ano mismo sa gagawin ko. So tatabi mo natin siya lahat and start natin mismo by peeling up yung cover system case which is nakaka-satisfied to. Okay, so tabi na natin. Nakaka-satisfied yun, no? Okay, so, buksan na natin yung case mismo. Okay, now, next step, open natin ngayon yung motherboard. Kasi dapat inuuna yung motherboard mismo kasi yun yung pinaka-ano eh. So para ikabit natin to, kailangan natin buksan mismo yung pinaka-lock ng CPU. Yung CPU socket mismo. Then nalapag natin to, naka-designated mismo. Meron mismo parang arrow sa pinaka-dulo na mismo ng CPU. Kung makikita nyo, may arrow mismo sa dulo ng CPU. Ayun na. May arrow. Merong mismong parang arrow dito sa may gilid. So ilalagay natin yung hanggang sa mag-lock siya. Huwag natin siyang ipe-press or let's say pipilitan. Hintayin nyo lang na mag-shoot mismo yung pinaka ayun. And after nun, pwede na siya i-lock mismo. And secure nyo, tignan nyo kung secure siya. Huwag nyo didiinan, tignan nyo lang kung secure. Then, ilapag natin ganun.
There we go. Okay, next up naman walang iba kundi ang RAM natin, which is ang 32GB ng ating Tri-Gen Z mismo na RAM. So yan yung susunod natin. Payo ko lang sa inyo kung bibili kayo ng ganitong klase ng RAM, be careful lang sa mga edges mismo ng RAM stick kasi kung makikita nyo para siyang blade na ayaw nyo naman sigurong tubulo yung dugo nyo sa motherboard na. So, yeah. So, sa pagkabit naman ng RAM, merong mismong parang like hati dito. Itatama nyo lang mismo itong pinaka spaces na to dito sa may pinakadulo na mismo. Merong mismong parang like gap dito sa dulo. Ito, may gap dito. So yun, so yun yung nalagay natin dito. Then i-press nyo lang yung pinakagilid niya. Hanggang sa mag-lock in siya. And ganun din sa iba. May sticker pa siyang kasama, which is nagulat ako. So, lagyan natin mismo yung pinakahuling dalawang RAM stick. Yan. So, lastly, which is yung huling-huli ng RAM stick natin. Lagyan natin mismo dito. Then, there we go. Yan. So, yan. Nakalock na sila. Bakit tutunog lang naman nyo kapag nakalock na. Yan. After nito, ikakabit na natin mismo ito sa pinaka-case natin. Pero bago yun, kabit muna natin mismo ang pinaka-power supply natin sa pinaka-casing natin. Bago natin mismo ikabit lahat mismo yung pati yung motherboard. Kasi ayoko rin naman bumagsak or may something na mahulog sa motherboard natin or ano man. Sa totoo lang, ito yung pinaka-mabigat sa lahat dahil napaka solid nitong hinayupak na power supply na to pang Corsair. Grabe. Solid na solid siya. So, yeah, buksan na natin at ikabit na natin yung system case natin. So, makukuha nyo yung sa pinaka-box dito ay walang iba kundi yung mga manual, which is napakakapal na manual. And a little important information na hindi naman natin masyadong kailangan. Pagnusto natin to, ito naman yung pinaka-power supply natin. Ito na mismo. Then some power cable. At the same time, nandito mismo, kasi ito mismo ay fully modular. So, pwede natin tanggalin. Ang meaning ng fully modular ay pwede mong palitan or tanggalin mismo yung pinaka-wiring sa likod. Okay, so bukan natin ikabit ito mismo. At itong case na to ay magnetic. So, hindi mo na kailangan ng parang like, lagyan pa ng screw to. Kasi, hihilahin mo lang mismo yung dito. Pwede siyang bumukas agad. You don't need anything else. Yun lang. Okay, so kapitan natin siya mismo. At sa likod yun mismo, syempre. Meron tayong mga cable dito which is sa case mismo. At yung mga power button mismo natin. Yung gagawin natin, tanggalin natin dito yung dalawang screw. At ikabit natin mismo yung power supply. Which is... yan. At kung makikita nyo, nakaset up na agad mismo yung kailangan dito. Which is itong mga to. Kapitan natin mismo yung pinaka... power supply. Ito. Ito yung pinaka power supply natin. Yan. Yan, fully modular siya. At syempre, nakakam siya with screw. Syempre, i-screw nyo siya sa ano, hindi pwede hindi. Kasi ayaw nyo naman sigurong gumalaw at saka bumagsak tong power supply nyo. Yung nagagamit ko mismo yung pinaka-skill ko sa PC Building Simulator noon. Yung naglalaro tayo ng PC Building Simulator. At least I can use my skill sa game na yun para makakagawa ng sariling computer or makapagkabit. Kasi yung iba, di marunong, which is okay lang naman. Ganun din ako noon. Pero ngayon, at least nakakagawa na ako ng mag-isa ko. Which is nakaka-amaze lang na nagagawa ko na. So, nang maayos na natin siya, yan na mismo yung itsura niya mismo.
Kasama na yung ano. Yung kailangan na natin kabit ngayon yung GPU pati yung pinaka power supply niya. Then after na, kakabit na natin mismo yung pinaka graphics card which is yung RTX 2060 mismo. Okay, so na may ayos na natin mismo yung pinaka system. At the same time nakapag cable management na at nakakabit na lahat mismo. Mismo yung pinaka GPU, lahat yung nakakabit na. So yan natin hopefully ay magkaroon tayo ng bias dito. At it's working perfectly kung nakikita nyo. Please lang give me a bias, please lang. Ooh! Woo! Okay! First build ko, accomplished. Need na lang mismo ng Windows. Okay, SATA, chipset port, okay, gigabyte. Ito. Bale, kailangan ayusin din natin tong i-config natin to. Dapat install ko yung operating system mismo sa SSD ko para mabilis yung ano. Diba? Okay naman lahat. AMD, network stack configuration. Oh my god! Success! Jesus Christ! Okay, so kailangan na natin siya installan ngayon ng operating system. Yun na lang yung kulang ngayon. Kasi hindi siya nag-read dito, nakikita nyo. Ayun, wala siyang read. Kasi wala pang operating system. So yun na lang yung kulang nito. Then, we are all good. 6.5 hours later. Oh my god! First time, it's still successful. Holy shemay. Walang ano siya yung Arabo yan, di ba? Intindihan niya. Okay. Install! Salam. Woo! Okay, ito na yung product activation. Okay, open ko lang mismo yung pinaka ano. Pero ako ng keyboard daddy ni Josh muna. Piramin ko lang saglit. Thank God! Nag-i-install na tayo ng OS. Oh my God! First try, successfully. Ayan yung tsura ng device. Bali, babaguhin ko pa yung color nito. Blue lang to. Blue and white. Ay, hindi. Blue lang lahat. Siguro blue. Nag-iba sa kulay eh. Kasi nag-iba yung itsura ng kulay niya. A few inches later. Okay guys, so far so good. Gumagana siya lahat. Walang issue or anything man. Still working perfectly. Working like a charm. And select the region. Siyempre tayo ay nasa United States dahil wala namang Pilipinas dito. Yeah. Okay, just a moment. Keyboard layout. Siyempre English to. So US, yes tayo. No internet. Let's connect your network. Okay, so we need internet connection. So tatanggalin ko yun. I-connect ko ngayon dito. Okay, umiilaw. Nice. Are we connected? I identify network. Oh my god. Yun, connected. Oh my god. Okay, next tayo. Woo, now we have some important step to do. Okay, just take your time. Okay, take your... Ano ba? Ang ingay mo! Alam niyo yung feeling na like hindi talaga ako nag-expect na gagana siya nung una. Like kasi ako, may doubt pa ako sa sarili ko na magagawa ko to in first try. Pero thank God, thankfully, I did it well. Ayan na. Sign in for Microsoft. Ang email ko, ilalagay ko muna yung mga information ko dito. Hindi nyo pwede malaman to. 2 hours later. Oh my God! It's worked perfectly! Oh my God! Hello Windows 10! Kamusta ka? You're very... isama ko akong fan. Di joke. Grabe na, ang sarap sa pakiramdam na like, it's working perfectly well talaga. Ang sarap sa pakiramdam. Sobra. Like, it's working perfectly, guys. Like, kung di ako makapaniwala na gumagana itong mga to. Oh my God! Gumagana na siya! Install ko na siya ng mga drivers, guys, and we are all good na. Ma-install ko lang drivers to, tapos na lahat to. So yun, so wish me luck, install ko lang yung driver nito, then tapos na tapos mo tayo sa pinaka building my setup tour. So ayusin ko na lang to, then okay na lahat. So yun lang. So wait lang, ayusin ko lang to, then kita-kits na lang tayo. 2,000 years later. Okay, so natapos na natin siyang mismo installan ng drivers at the same time, nag-boot na siya ng mabilisan. At kung papansin nyo, kapag nilagay ko mismo ang aking password dito, wait lang putik, ano ba yung password ko ulit? Yan. Kung papansin nyo, okay na siya na meron na install na siya mismo. So lalagyan ko na lang ito mismo ng iba pa mga kailangan ko for the para maging fully desktop ko na siya talaga din. Using ko na to, alisin ko na dito yan. So yun, so hopefully, yeah. Yun na muna para sa araw na to. And hotdog, cheese dog. Yun na muna, bali, ayusin ko muna yung table ko. Nakita-kits lang tayo kapag naayos ko na mismo. So yun. Let's go. Day 2. Okay guys, nang matapos mismo na makaayos lahat at okay na mismo, nandun yung play button. Ayan na mismo yung pinaka setup, bale. Hindi ko muna ipapakita yung buong setup mismo. Ipapakita ko lang sa inyo yung computer kasi ito lang naman yung binil ko. Bale, ini-install ko na siya ng driver. At ito na yung pinaka-computer, it's working pretty well at ang ganda ng ano niya. So guys, ganito, bale, yun muna yung pinakita ko ngayon. Abangan nyo yung setup tour natin, okay? Kasi ang pinakita ko dito kung paano ko binil mismo yung computer ko mismo. So, this time, mapakita ko naman sa inyo sa susunod yung setup tour natin, okay? So, yun.
Maraming salamat sa panonood guys. Sana naman ay nag-enjoy kayo. Please mag-give lang kayo na like dyan. Appreciate ko naman yan. Subscribe na kayo para mag-iisang chikoy. Click nyo muna ito notification bell dyan para notify sa every video na i-upload ko. Maraming salamat sa panonood. Ulit tayo dyan. Hotdog, cheese dog. Kakalit.